Basta guys, ayan yung itsura niya. Ayan. 8th day. Safe ba talaga na ganito siya ka-half day? Ang hirap magsalita. Halos hindi ko mabuka yung bibig ko. Ayan o, sobrang lala na niya. That's my Brilliant Skin Rejuvenating Set Story. Hey guys! Welcome to my YouTube channel. My name is Berna, and if you are new here, please don't forget to subscribe. And click nyo na rin yung notification bell so that whenever I have a new video uploaded here on my channel, you will be notified. So as you can see naman sa title, nakita nyo na na ang pag-uusapan natin ngayon is Brilliant Skin. Panoorin nyo na lang kung ano yung nangyari sa skin ko. And paano ko na-achieve tong ganitong glowy Korean skin, glass skin. Ayan, panoorin nyo yung pinagdaanan ko. Please just keep on watching. So, yung Brilliant Skin na ginamit ko is the Rejuvenating Set. Ito yun. And hindi ko na masyadong i-detail pa yung about dito. I know na alam nyo na kung ano to, ano yung laman nito, and everything. And ipapakita ko lang sa inyo yung amount na ginamit ko. Ayan yung amount na nagamit ko sa kanya in 6 days or 7 days. Ito yung sunscreen. Ito yung amount na nagamit ko in 5 days or 6 days. Kasamahan kita nyo yun guys sa clips. Ito yung rejuvenating facial cream. And ito yung amount na nagamit ko sa kanya. The last is yung soap. Hinati ko siya, and ever since then, hindi ko pa ulit siya hinahati. And yung hinati ko, meron pa siyang ganito kakapal doon. Parang sobrang konti lang talaga yung ginahit ko. Yung mata ko pala, ganito yan kasi namumula siya kasi umaatake yung allergic rhinitis ko sobrang. Hi guys, so this is the day 1. Nagagamitin ko to ng Brilliant Skin. Sorry sa mga nakasampay dyan kasi nandito ako sa sink/kitchen/laundry. Ito yung washing machine. Gusto ko lang mapakita sa inyo yung day 1 na ito. Hindi ko pa siya nagagamit. Ito yung condition ng skin ko. And marami akong uneven dyan. Daming like pimple marks na ito. Pimple yan kasi pinakailaman ko yung whiteheads. Naging pimple siya. Ayan, ito din whiteheads na naging pimple na siya. And ang dami pa rin pimple marks. And even skin tone. Redness. Pimple mark. And marami akong bump. Whiteheads. Hindi ko maintindihan kung ano-ano. Basta yung skin ko, wala siya sa magandang kondisyon ngayon. And I'm hoping na maayos siya ng Brilliant Skin. Pero at the same time, natatakot ako kasi ang dami ko nakikita videos na nasusunog yung skin nila. Ako guys, knowing na doon pa lang sa The Ordinary Skincare, nagkaroon na ako ng allergic reaction. Sobrang sensitive ng skin ko. Natatakot talaga ako. Binili ko to kanina dito sa Singapore. $15 siya. Nabili ko siya. Ayan. Sabi ng friend ko, nasa dayan, pag may moon and sun, it means original siya. Sana maging okay naman. And I'll update you guys sa mga susunod na araw. So, ayun guys, nahati ko na siya. Pinama ko muna siya sa hand ko para mag-grade siya ng foam. Kasi ayaw kong i-direct yung sabon. Ayun, ang hapdi niya dito sa eye area. Kanina ko pa kinakamat yung mata ko kasi nga yung allergic rhinitis ko maka-attack siya. Hindi, ayan, dito ko siya na-feel na mahapdi. Pero sa other part, wala naman. Hey guys! So, hindi ko pa nagagamit yung morning routine. And sorry, kakagising ko lang. Gusto ko lang kayo update na kagabi first time ko siya ginamit. And sobrang tight ng feeling ng mukha ko. Pati sa neck ko. Hey guys! Biligyan ko siya kasi kaya ko palang gagamitin yung morning routine. And ngayon, ayan. Nakatapos ko lang maligo, gamitin yung soap. And, ayan na nangyayari sa face ko. Sorry kung ngayon naging fan. Kailangan ko silang fan kasi nga sobrang half day na niya. Ayan, ganyan yung nangyayari sa neck ko ngayon. Ayan. Yung soap, hindi ko na siya ginagamit for 3 minutes. Ang ginagawa ko kapag alam ko na nasabunan ko na lahat, and then yung neck, babalawan ko na agad siya kasi ang bilis niya agad humapdi. Ang hapdi ito guys. Ang hapdi. Mahapdi siya. Para siyang nasusunog. Alam mo yung ganong feeling. So, let's see. Kung hindi ko na pakayanan, itatry ko siya ipahinga kahit isang araw lang. Pero tolerable pa naman. Hindi pa naman siya sobrang malala na sobrang hapdi na talaga na hindi ko na talaga kaya. Hindi ko alam kung magkakasya tong sunscreen na to. Hindi ko alam bakit sobrang konti and ang liit ng sunscreen na sinama nila dito. Knowing na for 1 month old na yun. Yun lang. Sana lang mas malaki yung sunscreen. Hey guys! So, this is the fourth day. Tapos ko nang gamitin yung pang nighttime. Sobrang hapdi niya. Then, kapag ina-apply ko din yung night cream, sobrang hapdi niya. Ayan, kakatapos ko lang siya ilagay. Tolerable naman siya, pero alam niyo yun, safe ba talaga na ganito siya kahapdi? I mean, ayan. Hindi ko alam kung ano yan. Sobrang kate niya kanina. And, hindi ko maiwasan na kamutin siya. Hey guys, day 5. Hindi ko alam ano nangyari dyan. Habang natutulog ata ako. Ayan. Hey guys, this is day 5. And as you can see, ayan yung nangyari sa neck ko. Sobrang, pag kumakain ako, ang hirap kumain. Kasi, yan lang. Ganyan lang yung kaya ko. Ang hirap ibukan ng lips ko. Siguro yung sa neck ko, hindi na ako magtutoner. Ang hirap magsalita. Halos hindi ko mabuka yung bibig ko. Ano guys, kaya pa ba? 7 days? Kaya pa ba? Itong toner, since ngayon, na sobrang hapli niya na. Paggabi kasi, sinaswipe ko pa siyang pagano eh. Pero ngayon siguro, dadab-dab ko na lang siya. Sobrang sakit na yun. Ayan. Yung hapdi niya dito, di ba sobrang kate niya? Yung hapdi niya, imbes na masakit siya, naging ang sarap sa feeling na hapdi kasi ang kate ng part na to. So yung hapdi niya, ang soothing ng feeling imbes na mahapdi. Ayan guys, meron kasi ako napanood, nasunog din yung leeg niya. Tapos sabi niya, nung tinigil niya yung toner na ilagay sa neck niya, hindi nawawala. Pero nung tinuloy-tuloy niya, nawala. So baka ganun talaga. Sana hindi masira yung mukha natin, no? Ayan, sobrang konti lang yung nalagay ko ganyan. Ginanong ko muna siya sa hand ko, tapos ginanong ko siya. Grabe, ganito ba talaga to? Ito yung literal na tiis ganda eh. Wala na, naumpisahan ko na eh. Walang atrasan to. Hey guys, so kakauwi ko lang. And kanila pa ako uwing-uwi. Kasi ito yung uniform ko. And nakikita nyo ba yan? Bumagasgas siya. And nakita nyo ba yung mukha ko? Today is actually the 6th day. And ititigil ko na siya. Hindi ko na kaya. Bumili na ako ng aloe vera sa Watsons kanina. So, mag-aloe vera na ako. Ito, $15. Ang mahal. Sa Pilipinas, magkano lang to? So, $15 is around like 500 something. Sa Pinas, 300 lang may aloe vera ka na. Ayan. Then, ito lang yung nag-iisang aloe vera nila doon na ganito. Sa Pinas, ang dami mong choice. Homesick na ako. Mag-ihilamos na ako ng Cetaphil. Kasi hindi ko na talaga kaya. Sobrang happening na niya. And eto, kinakabahan ako kasi feeling ko mangingitim siya. Ayun, sobrang lala na niya. Ito yung gagamitin ko, yung gentle cleanser. Hindi ko na talaga kaya. Ang hapdi na talaga, promise. So guys, pag ginagamit ko itong gentle cleanser, hindi ko nagbabasa agad. Ito muna yung ginagamit. Hindi niya, ang hapdi. So, ayan. Nagilamos na ako nung Cetaphil na gentle cleanser. Ayan yung itsura niya ngayon. Hindi ko na gagamitin yung night time. Hindi ko na talaga kaya. Grabe yung nangyari sa leeg ko. Ang hirap. Grabe. Hindi ko alam kung paano kinakaya nung iba. 1 month na lang gamitin to. Hindi ko na talaga kaya. Mamaya lalagay ko sa ref yung aloe vera para malamig siya. Para pag everytime nilalagay ko siya dito sa, lalo na sa neck ko, makakasooth talaga siya. Grabe. Hindi man siya mahapde sa noo. Hindi siya mahapde. Ayoko na talaga. Ito yung literal na tiis ganda eh. Grabe. Hindi ko alam paano kinakaya ng ibang tao to na 1 month. Ayan, mahapde na siya. Mahapde na siya sa pisngi. Okay. Sana hindi mangitim yung sa leeg ko. Shit, sobrang hapde. Fun. Grabe to. Ayoko na. Hindi ko na ulitin to. Guys, pangalawang layer na ng aloe vera yung binalagay ko. Mahapdi pa din siya. Hapde. Naiiyak na ako. Lagyan na aloe vera yung mata ko. Ayan. Tapos nagkasugot ako kaninang umaga kasi tinry ko na tagalan ulit yung soap. Sumapli siya. So, ayun guys, pag gagamitin yung soap, pag yung susundin nyo nakalagay sa package na 3 minutes, then kapag alam nyo na nasabunan nyo na lahat, balawan nyo kaagad. Ganun yung gawin. Parang nabanlian ng mainit at tubig yung mukha ko hanggang daing ko. Parang nasunog na ewan. So, hi guys, kakauwi ko lang ulit. So, hindi ko na ginamit Brilliant Skin kagabi. Kasi nga, hindi ko na talaga kaya. Diba nakita nyo, nag-aloe vera na ako. So, kanina umaga, nag-aloe vera na ulit ako. Then, ginamit ko yung sunscreen. Meron ako nitong Lucas Papaw ointment. And nakita ko kasi dito nakalagay sa likod niya is for, ano rin siya, mga burns, boils, cracked skin. And nakita ko maganda yung reviews nito na effective daw siya. Ayan yung update sa liig ko. Ayan. Sobrang hirap. Sobrang hirap na hirap ako kanina sa work kasi nga titingin ako mga tao na ganyan yung liig ko. Ayun yung lips ko pala guys. Ganyan siya kasi di ba may brace ako. May hindi akong gano'n. Naging mannerism ko siya. So, kung may alam kayo paano maglalighten yung lips ko. Pinag-iisipan ko pa kung ano bang plano. Pero pinapakaramdaman ko parang mas naging okay siya dito sa Papaw Lucas ointment kesa dun sa aloe vera. Kasi nung nilagay ko to, hindi siya mahapde. Maghihilamos na ako kasi sobrang lagkit na ng feeling. From aloe vera, from sunscreen, and from dun sa Papaw Lucas ointment. And by the way, ito yung ginamit ko kagabi, diba? So, meron din kasi ako nito, gentle foaming cleanser. And itong ginamit ko to, hindi siya mahapdi. Pero nung ito yung ginamit ko, ang hapdi niya. Then, tinignan ko yung ingredients nila. Ito, may alcohol. Ito, wala. Then, mas okay siya na ganun sa face ko. Kasi nga, naka-foam na siya. So, hindi ko masyadong tinatouch yung face ko. Okay. So, tapos na maghilamos. So, guys, today is supposed to be 7th day. Ayan. So, pagkatapos na maghilamos, sobrang tight ng feeling. Hindi ko mabuka yung bibig ko. Ayan. So, ayan yung itsura niya. Ang sobrang lala ng leeg ko. Nakikita niyo ba yan? Para kung may sakit sa balat na ewan. Nakakainis. Hey guys. So, this is supposed to be the 8th day. So, kagabi is yung nasabi ko sa inyo is yung ginamit ko yung Papaw Lucas ointment. Ang ginawa ko after ko maghilamos nung Cetaphil na foam, ginamit ko ulit yung toner. Nanood ako ng mga reviews kasi ang pangit na talaga niya. Ang pangit na hindi ko na alam yung gagawin ko sa kanya. So, nanood ako ng mga reviews. Lahat ng napanood ko is mostly tinutuloy lang nila yung paggamit ng Brilliant Skin. Kasi doon siya mas natutuyo, doon siya mas gumagaling. As you can see, itong part na to, nag-dry na siya. Ito na lang kasi niya, syempre nagaganon siya kapag natutulog. Pero guys, ang ginawa ko lang, tinuloy-tuloy ko yung toner, tapos ginanong-ganong ko lang siya dun sa mga part na sobrang pulang-pula. Ayan. And then, pansin ko dito kagabi, nagtuyo na siya. Yung mukha ko, tinoner ko lang din siya. Hindi ko na siya nilagyan ng cream. So, toner na lang yung ginagamit ko. Ang pansin ko kasi, nung ginamit ko yung aloe vera guys, sobrang hapdi niya, as in sobrang hapdi niya na, sobrang nakakaiyak talaga siya. Nung ginamit ko yung Lucas ointment, sobrang, okay, sobrang na-moisture siya. Kumalma siya. Pero pansin ko, dito, itong part na to, itong dalawa na sobrang pulang-pula. The more na namomoisture siya, the more na ang kati-kati niya. So, naisip ko, baka kailangan ko lang ulit gamitin ng toner kasi kailangan niyang matuyo. So, yun yung ginamit ko, hindi siya nangati. Dry na dry lang siya, halos hindi ko magalaw yung mukha ko. So guys, yung last clip na nakita nyo is kanina yun. And tignan nyo, sobrang laki na ng diferensya niya. Ayan. Medyo humuhupa na yung pagiging paso niya. And okay na yung mukha ko. Ayan. So, ayan guys, yung face ko ngayon. Nag-lipstick lang ako. Pero wala akong makeup. Ayan. As you can see, ayan o. Nirarab ko siya. Wala talaga. Ayan. Wala kasi wala. Wala talaga akong makeup. Promise. And kahit yung sa leeg ko, wala talaga rin. Ginamit ko itong rejuvenating set na to. Kasi nga, meron akong friend na sobrang addict na addict niya dito sa mga ganito. Sobrang ka-addict niya. Send siya ng send sa akin ng mga videos, sa mga pictures. Hanggat sa ako, okay, sige, sige, sige na nga. I-try ko na, ganyan, ganyan. So, tinry ko siya. So, hi na yan. Tinry ko. Nasunog yung mukha ko. Meron ka isang rejuvenating set na gustong-gusto ko i-try. Pero wala kasi siya dito sa Singapore. Yung rejuvenating set na yun is yung Her Skin. Yung kay Kath Melendez. Kung kilala niyo siya, guys. So guys, ayun na nga, nakita nyo kung ano yung nangyari sa mukha ko, ano yung nangyari sa leeg ko, ayan. Paano ko nga ba siya napagaling and paano ko siya napaganyan? Actually, ayan na, meron pa siya na. Today is April 24, hindi ka na talaga siya ginamit. Kahit ano dito sa Brilliant Skin, since nung Wednesday, April 21. So ever since then, hindi ka na talaga siya ginamit. Kasi nga, pansin ko, diba may binakita ko sa inyong clip na feeling ko, the more na ginagamit ko yung toner, doon siya natutuyo. So mali pala ako, the more na ginagamit ko yung toner, doon siya mas naluluto. Doon siya mas nasusunog. So guys, just so you know, ako kasi meron ako skin asthma. Meron ako eczema. So, meron ako mga ointments dito kasi nga meron ako skin asthma. One time, hindi ko na talaga siya matiis. As in, hindi ko na matiis na gano'n yung itsura ko. Hindi ko na matiis na ang kate-kate niya na mukha akong ewan, na pumapasok ako ng work na kailangan nakaganyan lagi yung buhok ko. Kasi nga, kapag hindi, pinagtitinginan ako ng mga tao. Ano ba yan? Ano yung nasa naig mo? Ba't pulang-pula? Tapos, mukha siyang napaso. Alam niyo yung para akong natapunan lang ng sobrang init na tubig dyan sa naig ko. And then, yung mukha ko sobrang pulang-pula niya. Yung eyelids ko, nagbabalat siya. Sobrang pangit kayo. Sobrang pangit talaga, nakakainis. Meron akong ointments, diba? Meron ako nitong hydrocortisone. Ayan. So, tinry ko muna half dito. In-apply ko lang siya dito. Tapos pansin ko, nung pagka-apply ko sa kanya, tinry ko siyang tanggalin para makita ko. Pinastay ko lang siya ng mga 10 minutes, diba? And then, tinanggal ko lang siya, binalawan ko siya. Nagulat ako kasi yung dito, naging normal na agad yung tsura niya na nung before ko to ilagay, sobrang pulang-pulang. Pero ito normal pa rin kasi nga ito yung malalap. So yung dito, umayo siya. So parang ako, baka nagkaroon ako ng allergic reaction dito sa Brilliant Skin. Paubos na to. Paubos na to. So natakot ako na maubos siya kasi hindi pa siya ganun kagaling. So ginamit ko siya April 21 and today is April 24. So 21, 22, 23, 24. Today is the 4th day na ginagamit ko siya. And guys, sobrang bilis. Sobrang bilis. Nagulat ako. Ayan o. Nakita niyo naman yung mga clips, diba? Sorry, ang gulo ko magkwento. So, ayun na, natakot ako na maubo siya. So, bumili kami ng bago. And then, ito yung sinabi ng doctor. Ayan, ito. Nabibili ito dito, guys, sa Singapore. Hindi ko alam kung meron ito dyan sa Pinas. And, sabi ng doctor is, ito na yung gamitin kasi mas matapang to sa hydrocortisone. Nag-start akong gamitin to April 22. So, ito, April 21. Paubos na siya. So, natakot ako. Bumili ulit, ginamit ko ito ng April 22. Then, tinuloy-tuloy ko siya. Ginamit ko ulit siya April 23. And then, guys, ayan na. Kagabi ko lang ulit siya ginamit. Hindi ko pa ulit siya ina-apply. Ayan. Lumumula pa din yung dito. Lapit ako parang fix. Sobrang nangis na niya. Nagulat ako. Akala ko gagaling lang siya. Hindi niya mapapaputi. Hindi niya matatanggal. Pero nagulat ako na, ayan o. Tingnan nyo. Wala na din siya dito. And then sobrang nangis na niya. And then yung face ko hindi na siya namumula. Ayan. Nagbabalik pa rin yung dito ko, pero okay na yan. Mga tira-tira na lang yan ang pagbabalat. Pero nag-heal na lang yan. That's my Brilliant Skin Rejuvenating Set Story. Tatanungin niyo ako kung ma-recommend ko ba siya. Honestly, sa na-experience ko, kung tatanungin niyo muna ako kung gagamitin ko ba siya, hindi. Hindi na ako gagamit ng kahit ano pang Brilliant Skin, kahit ano pang rejuvenating set. Hindi na. Kasi na-trauma ako, guys. Grabe, nakaka-trauma yung nangyari sa akin. What if, okay, sige, ginamit ko ito, pero hindi siya umepekto. Ano nang gagawin ko? Anong gagawin ko sa mukha ko? Pero kung tatanungin niyo ako kung i-recommend ko siya sa inyo, siguro, 60% oo, ma-recommend ko siya. The rest ng 40% hindi. 40% na hindi ko siya ma-recommend kasi nga, lalo na kapag may mga skin asthma kayo or hindi niyo naman kailangan ng mag-rejuvenating set na alam niyo, clear skin naman. I mean, clear skin na wala kayong pimple, na hormonal lang yung pimple, na mag-skincare na lang kayo. Maghanap na lang kayo ng skincare na sobrang magiging okay sa skin niyo. Kung alam niyo na sensitive din yung skin niyo katulad ko, kung na kayo mag-rejuvenating set. Yung 60% na oo, ma-recommend ko siya. Siguro doon sa may mga problems talaga sa acne. Oo, sige, ma-recommend ko siya sa inyo kasi napansin ko na sobrang nakaka-dry talaga siya. And before kasi nagkaroon ng acne dito sa noo kasi nga meron akong pimples. Kapag may acne kasi, sobrang hirap niya mag-dry, diba? So, ma-recommend ko siya doon sa mga sobrang may problema talaga sa acne. Yung na-experience ko kasi guys, na-trauma talaga ako. Hindi ko na talaga siya uulitin. So guys, ito yung naging resulta ng Brilliant Skin sa mukha ko. I know, nakikita nyo na, uy, ang ganda, sobrang glowy, sobrang glass skin, ganyan. Yung napagdaanan ko kasi ayoko talaga. Ayoko na talaga, ayan. So, I mean, okay, sige, nakikita nyo na ganyan. Ayan, ganyan yung naging itsura sa akin na sobrang kumina siya, sobrang naging glowy, ganyan. Pero, hindi talaga yun. It's ano. So, na-trauma lang talaga ako, guys. Yun na kasi nga, diba, first time ko mag-rejuvenating set. Ayan. So, doon naman tayo sa mga good parts. Sige, ibigyan natin siya ng mga pros. Huwag naman puro cons. Pansin ko, hindi ko alam kung maglalast to. Pero, kasi ilang days pa lang eh. So, pansin ko, yung pores ko dito, lumiit siya. Pero yung sa noo, walang nagbago. Yung pimple ko dito, natuyo siya. Kasi nga, syempre, sobrang dry. Ayan. Pero, meron pa rin siya mga marks. Kasi ilang ako pa lang naman. Yung sa neck ko, may lines pa rin siya, pero naging minimal. Pero hindi ko sure kung permanent na ba to. Kasi ilang araw pa lang. Always remember na every time na may gagamitin kayo na products or any skincare, lalo na kapag sa face nyo, always, mag-skin test. Kasi hindi ko na naman siya ginawa. Huwag niyo katutulahan. And every time na may gagamitin akong skincare, sobrang excited ko. So, makakagad siya na ganito yung gamitin. Hindi ako nagsa-skin test. Just always be cautious kasi mukha niyo yan. Let's just be careful every time na may gagamitin tayong products. Local stocking talaga, di ba? Doon sa experience ko, sana nakatulong ako sa inyo. So guys, ayun, that's it for today's video. And sana nakatulong ako sa inyo. And sana nagkaroon kayo ng idea or kung nangyari din ba sa inyo to. And hindi niyo alam ang gagawin niyo. Sana nakatulong ako sa inyo. And always remember, learn from the mistakes of others. So guys, I hope you enjoyed this video and thank you for watching. Please don't forget to comment, share, and subscribe. I'll see you guys on the next one. Whenever you feel sad, remember it's alright. You're surrounded by people that love you. Whatever you need will go through. I'm here for you, you know. Even if I'm not around, you can wake me up. I will try my best to make you feel alright. I know what you deserve, but no one showed you that. You deserve the world, and I know that love will someday come around.